This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Welcome to another episode of Usapang Bayan. Ako po si George Chua, kasama ang aking co-host for tonight, si Jeline Sulit. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang issue na kinaharap ng mga namumuno sa ating gobyerno at tatalakayin din po natin ang iba pang mga pangyayari sa ating bansa. Ikinagagalak po naming makapanayam para sa gabing ito para sa ating Boto ni Juan series, ang isa sa mga tumatakbo bilang senador para sa darating na eleksyon, Sandra Cam. Good evening po, Madam. Sir George and Ma'am, and good evening sa lahat ng televiewers. Well, maybe we can start off the show with telling our viewers, the electorate, sino ho ba si Sandra Cam? Ako po si Sandra Martinez Cam. Ako po yung presidente ng Whistleblowers Association of the Philippines. I'm an educator. I own 2 schools. One in Cavite and one in Masbate. Ano ho, yung sinasabi niyo yung Whistleblowers Association, ano? Maaari niyo ho bang ipaliwanag kung ano ho yung pinagsimulaan ho niyang asosasyon na yan? Ako po ay naging whistleblower nung time ni Gloria Macapagal Arroyo. Ako po yung wetting whistleblower. At ang mga kasama ko po dito ay yung nag-whistleblow ng Hello Garci, yung mga fertilizer scam. If you remember June Luzada, also with the Colonel Rabusa. Kami po yung mga lumutang against all hopes. We're facing Goliaths before. At hindi po kami natakot dahil ang gusto lang po namin iparating sa ating mga pagkababayan ay kung paano ang korupsyon sa ating gobyerno. Kaya po kami nagkaisa na kami ng isang grupo para makabigay kami ng moral support bawat isa sa amin. Meron pa hong mas recent kayong na whistleblow, hindi ho ba tungkol dun sa mga OFW natin, yung ano ho ang tawag yun? Yung Sex for Flight. Oh. Ako po yung nasa likod ng Sex for Flight, yung mga naabusong mga kababaihan natin sa gitnang silangan, na instead na proteksyonan ng embahada natin sa Saudi Arabia, to be specific, ay ang nangyari ay ibinugaw pa yung ating mga kababayan, na mga kababaihan, na naghirap umalis ng Pilipinas para mabigyan man lang ng kunting salapi, kunting yung dream na magkaroon ng magandang kinabukasan ng kanyang pamilya, at na-rape po doon, tumakbo sa ating polo, at instead na proteksyonan para makauwi, ay ibinugaw pa sa mga Arabo sa labas para lang makakuha ng pang-ticket. At ako din po yung, dinala ko po yun sa Senado. Nagkaroon po ng Senate inquiry doon. At ako din po ang naging ina na parang nagkalinga sa mga rape victims natin na galing sa Riyadh. At yan po,
ay buhay na makakapagsabi kung ano ang ginawa ko sa kanila. Lately, marami po akong napauwi dito sa atin na hindi ko na pinadaan sa embahada, bagkus kinausap ko na lang yung mga kaibigan nating malalaking posisyon ng mga Arabs na kung pwedeng tulungan at hindi na po ko pinadaan sa embahada natin, kundi pinauwi ko mas mabilis, nabigyan ng kompensasyon at nakaligtas sa susunod pa kung ano pang magawa ng mga employer nila. Why did you decide to run for Senate po? Well, actually, I'm sick and tired already. Remember that our advocacy, our group advocacy is anti-corruption. And I have seen na kailangan ng boses, ng totoong boses sa Senado na hindi kayang bayaran, hindi kayang i-bribe ng kung ano-anong mga pidaf na yan just to keep quiet. Because I know very well na nobody can bully me in the Senate. I have proven my worth for 10 years. Kahit po mismo ang Senate President, hindi po ako natatakot na lumutang at humarap dahil para lang ilabas ang katotohanan. So, if I did that, I stood firm for my advocacy, na wala naman po ako sa poder, how much more po kung ako'y nasa Senado, na kaya po kahit nag-iisa na lang ako, I will fight for the right of every little Filipinos around. Madam Sandra, marahil ho, hindi lahat ng tao ay nakakaalam na kayo ho mismo ay naging OFW rin. Opo. At siguro ho, karapat-dapat lamang na maipaliwanag natin o maikwento natin sa ating mga nanonood na sino ho ba si Sandra Cam na naging OFW at ano ho ang naging experience nyo? At kahit OFW ho kayo noon, paano ho nyo natulungan ang ating mga kababayan? Ako po ay naging OFW sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Ako po ay nagsilbi. Ako po ang isang unang Filipino na nagsilbi sa Crown Prince Palace during the time of Sheikh Zayed Al Nahyan. And kaya po ang puso ko ay para sa OFW because I can relate to them. Maliliit pang anak ko, iniwan ko dito sa Pilipinas para lang mabigyan ng magandang kinabukasan. At yan po ang lahat, 101% ng lahat ng OFWs ay umaalis, umiiyak pagdating sa airport. Mabigyan lang ng magandang kinabukasan ng pamilya. So, isa po yan sa naging advokasya ko na ipaglaban ang overseas Filipino workers, lalong-lalo na yung mga maliliit. Kasi nung ako'y nasa Abu Dhabi noon, during that time, our ambassador was Ambassador Astraquillo. And Ambassador Roy Sinieres was our labor attaché. And they know very well that I did help a lot of overseas Filipino workers there. Dahil ang akin pong, aking accommodation is a 5-bedroom flat na ibinigay po yun ng palasyo sa akin. At ang ginagawa po ni Ambassador Roy Sinieres, he was then the labor attaché. Pag medyo malaking pamilya ang nagnanak sa Polo office, ay itinatawag niya sa akin yan kahit madaling araw. Just to let the other domestic helpers, yung mga runaway, na lumapit sa akin. At doon ko po ang ginagawa ko, pag nabilhan na namin ng ticket, sinusurrender ko po. Doon po, that time, you cannot hold your passport. You should surrender your passport to your, to your employer. Pero sa akin po, hindi ako ang nagtatago ng aking passport. And that's the reason why, every time na may isusurrender akong mga DH, binibigay ko po yung aking passport sa immigration. Until na malaman nila na nakalipad na ang eroplano, that's the only time that I have to get back my passport. And wait again for another OFW na may mga kaso na makalipad na ibibigay ko ulit yung aking pasaporte. And Ambassador Roy Sinieres knew very well na may nagawa ako sa Abu Dhabi na hindi kayang nagawa
ng embahada natin. And ayoko pong magsalita. I want Ambassador Royce Nunez to tell you what I did. And it cost my life, almost my life. Na napilitan po akong mag-asawa para lang makasave ako ng dalawang buhay. And yan po ay isa sa mga palagi kong naiisip na dapat itong OFWs natin, dapat bigyan ng ngipin ang kanilang security. Because they are our modern day heroes, but they are not being treated nice by our government. In connection with that, no, more recently, yung issue natin dito sa Laglag Bala, no? Yes. Ano ho ba ang masasabi nyo tungkol doon sa panibagong balakid sa ating mga OFW? Itong Laglag Bala na yan, na nakakapikon na makarinig ka ng sabihin ng Malacanang na hindi naman daw ganun kadami. Opo. But itong Laglag Bala na yan, nangyayari na po yan noong 2012 pa. It just so happened that Aling Gloria umalma at saka yung isang Amerikanong missionary. Kaya yan po pumutok. Pero actually, ang dami na sa akin mismo na humihingi ng tulong. It's been there since 2012. Kaya lang, hindi naman natin kayang lumaban sa gobyerno na wala naman tayong poder. So, nakaano po yan. Lahat yan na isulat ko. And one media forum, sinabi ko na pag walang lumutang o walang hindi gawa ng paraan ng gobyernong to, nakakuha po sana ako ng 2 taxi driver na mag-whistleblow dyan. Kaya lang, sabi ko sa kanila, hold off muna kayo dahil pag kayo'y lumutang, hindi ko kayo kayang proteksyonan at wala akong maipapakain sa inyo. Kagaya ng nangyari sa aking mga kasamahan. Lahat po ng whistleblowers, except of course for Ben Harluy and et al. But for those whistleblowers na kagaya po ng sa Bureau of Correction natin. Remember yung sa Bureau of Correction natin, lumutang na po yung isang whistleblower dyan noong 2012 pa. Pero anong ginawa ng ating Secretary of Justice? After she created a panel of investigators na mag-imbestiga at nakakuha ako ng findings niyan, hindi niya inilutang yun sa publiko. Then after, it was only this year na nag-raid pa sila sa Bureau of Correction, which is, nagalit ako. Dahil alam mo na nung 2012 pa yan. Dapat kung you have that firm belief and you're really the Secretary of Justice of the Republic of the Philippines, noon mo pa dapat yan straighten up. Pero anong nangyari? But we're vindicated last week when the ombudsman filed a case against General Pangilinan et al., yung sa Bureau of Correction before, at yung mga nasa Bureau of Correction pa ngayon ng graft and corruption cases already, and they are disqualified to hold for perpetual disqualification for government office. So, ako'y natutuwa dahil kahit itinapon nila yung aking whistleblower sa Davao Penal Colony, at least napakinggan kami ng ombudsman because it was me and the whistleblower who did file that case. It's not the Department of Justice. Opo. Talking about former DOJ Secretary De Lima, don't you think po you are fielded in the senatorial race? Dahil po, di ba, suportado po kayo ng Bicol Bloc. Opo. Ngayon po, si former DOJ Secretary De Lima po taga Bicol, hindi po ba parang para daw po kayong ipinadala para po ma-challenge si former Secretary De Lima? Well, part of it, because those Bicol blocks, yun na naman, the Bicol votes is clannish. Pag Bicolano ka, go. They don't want that only one senatorial bet from Bicol ang magkuha ng buong puwersa ng Bicol. So, and that's the reason why, one of the reasons why I ran is because we have to protect the votes of the Bicol bloc na hindi lang dapat mapapunta sa isang tao.
Ngayon po ma'am, nasabi niyo po na wala po kayong sapat na makinarya para po mangampanya. Ano po ang pinaplano ninyo para po ma-pull off niyo yung candidacy niyo for Senate? Well, actually, I'm roaming around the country right now. Galing na po ako ng Cebu Province, the whole of Mindanao, and the Bicol, Laguna, and Batangas. Mayroon naman po akong pang-ikot, kung sa pang-ikot. But wala po ako ng pera na panglagay sa TV ads kasi yun na naman, it's very expensive. And ang natutuwaan ko lang kasi wala po akong pinuntahan na hindi ako dinumog. People know me, I have that name recall, but I only have to push that I am running for the Senate. Kasi po, ang sabi ko sa kanila, that the vote for Sandra Cam is a vote for the country. Yun lang po. Bago ho tayo mag-station break, ma'am, maaari niyo ho bang ipaliwanag kung ano ho ang inyong sinalihan na partida at kung sino ho ang mga kaalyado niyo? Well, I filed under the Puwersa ng Masang Pilipino of Senator Jingo Estrada. And I'm running in the slate of Mayor Rodrigo Duterte from Davao, which is PDP Laban. Opo. Ano ho ba ang palagay niyo sa sitwasyon ni Mayor Duterte tungkol sa kanyang sinasabi nilang madi-disqualify o hindi siya pwedeng maging kandidato bilang presidente? Well, hindi ko po maintindihan ang COMELEC. Dapat po nilang hindi ma-disqualify si Mayor Duterte because Mayor Duterte is the only hope of this country. Isa siya sa mga, kung pagpipilian lang natin ito ngayon, kung sino man ang kandidato pagka-presidente, wala nang ibang choice ang Filipinos. So, I'm hoping that the COMELEC will not disqualify him. Kasi pag dinisqualify nila, isa lang po itong masasabi natin na gusto nilang ma-disqualify yung mga malalakas. And I've heard that Vice President Pinay will be incarcerated. At isa lang po ang lalabas na ngayon. Wag naman po. Dahil ang kailangan na po ng tao ngayon, ng bayan natin, is a big change. A radical change at that. Hindi na po pwede yung para lang nagpalit tayo ng ulo, but the same system. Ano naman ho ang masasabi niyo sa bilanggo ni Senator Estrada? Well, he has to pay the price. At nakikita man na po natin na nandyan sa loob ng Camp Crame siya ngayon. Tingnan na lang po natin, nasa korte na. Then let the court decide. Opo. So, ang palagay niyo ho, sino ho pa ba ang mga ibang sa senatorial lineup ang susuportahan niyo o kasama niyo sa lineup ninyo? Well, for my personally, I will campaign and I will gonna vote for Senator Ping Lacson. Yan po ay isa para sa bagong bayan talaga natin. I know sa slate po ni Mayor Duterte, I don't want to preempt it, but I already heard that he wants also Toots Ople. Yeah. And I think Congressman Pagdilaw. Pero pabayaan po natin siyang magsabi kung sino ang kanyang senatorial slate. Sa amin pong pagbabalik, makakasama pa rin po natin ang ating senatorial aspirant na si Madam Sandra Cam.